tigilan mo nga. Ikaw lang nagpapaingay dyan eh. Oh yeah. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at mapagpalang gabi. Ayan, mapagpalang gabi na naman. Ayan, mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Mega love shout out po kay Ma'am Rosalina. Ayan. Mega love shout out po kay Ma'am Analisa. At mega love shout out po kay Paul Dunisa Official. Ayan, mega love shout out din sa kay Miss Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out po. Mapagpalang hapon, mapagpalang alas 5 na ng hapon. Oh, diba? Siyempre, bago tayo magsimula, mega love shout out po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, mega love shout out po. Ayan, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. Ayan, kita nyo naman ang thumbnail natin, ano? Milyones na sahod ni Gadon. Alright. Ano po? Ay. Asan? Saglit lang po ha. Oh, 7 million in the house. Mega love shout out po. Ayan. Ang ating pong topic ay itong si Larry Gadon, si Mr. Boo. Ayan. At siyempre mega love shout out din kay Mami Mercy Calunod dyan sa kanyang trabaho. Ayan, mega love shout out po.
Nawala na tuloy. Hinahanap ko yung ano, hindi makita. Ah, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, hinahanap ko lang. Saglit lang po. At saglit lang po ay hinahanap ko lang. Nawala yung ano niya kanina. Alam niyo, nakakapanghinayang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Kami po ay member kami ng PCUP, yung Philippine Center for Urban Poor. Ayan. Kaya nga naisip kong itapik ito si Larry Gadon kasi nga milyones ang sinasahod niya, no? Milyones ang sinahod niya pagdating dito sa kanyang ano, no? Pagdating sa kanyang salary na siyempre inisip namin na nagtrabaho pero ayan. Akin na. Hindi naman pala. Kasi nga ganda pa naman ang kanyang title, ano? Oh, hindi ka marunong ito. Ganda pa naman ang kanyang title ng kanyang posisyon, ano? Ang kanyang title ay ito. Ito na. Bakit ayaw? Yan. Ang kanyang title ay Poverty Buster. Buster daw ng poverty ito si Larry Gadon, ano? Pero sa nagdaang 3 taon, hindi ko alam kung anong gagawa nito, no? Kasi nga bilang yung aming pinamumunuan na homeowners ay member po ng PCUP, pero may mga binababa na project ang PCUP. Never namin na-encounter na sa effort ni Larry Gadon, ano? Kaya nga nakakapanghinayang pag ganitong pag ganitong mga namumuno sa gobyerno na dapat matalino pa naman ito, no? Kasi dating attorney, ang problema na disbar. No, dapat inaasahan natin na magtrabaho kasi nga siyempre nilagay siya diyan para magtrabaho. Hindi ko alam kung trinabaho lang yung kanyang sahod o nagtrabaho talaga kasi sa loob ng 2 taon na membro kami ng PCUP, yun nga yung Philippine Center for Urban Poor, ay wala kami nakitang binaba na proyekto nito ni Larry Gadon, ano? Ito nga, sabi nga ng no, Batas PH, galing ito ng COA. Gadon earns million of poverty buster. Diba? Buster. Controversial disbarred lawyer Larry Gadon has earned 4.67 million as presidential advisor on poverty alleviation, according to the 2024 in allowances on audit. Yan, galing pala ng COA itong ng Batas PH. Galing pala ito ng COA. Audit ng COA galing ng yung mga sahod ng mga salary grade 31. Ito yung mga daang libon sahod nito, no? Ang lumalabas ang lumalabas ang sahod niya per day is
12,700. Grabe, ano? Ang lupit, ano? Oh, buksan mo lang. Mahina lang. Oh, ang gasol din. Lumalabas ang sahod niya per day is 12,700. Grabe, oh. Samantalang yung ano, samantalang yung pangkaraniwan na manggagawa, nandiyan yung letter, ah. Nandito sa may makina. Samantalang yung pangkaraniwan na manggagawa, katulad natin na manggagawa, no? Hirap na hirap sa 700. Ito grabe, oh. 12,700 tapos wala mang nagawa. Lakasan mo, mayroon na yan, oh. Lakasan mo konti, mayroon na yan, oh. Mayroon na nga. Lakasan mo konti. Oh. Huwag mong ituwad, lalakas yan. Biruin nyo yan. Ang sahod niya per day is sa salary grade 31. Initiate ito ng May 26, ano, according to the state auditor report issued on May 26. Itong May lang, ano. Ang kanyang arawan sahod ay 12,700. Grabe, ang lupit, ano? Ang ano natin, sino ba sa inyo diyan ang comment nyo nga, sino ba sa inyo ang sumasahod ng 750 700 ang araw? Kasi kung 700 isang araw, ang kalalabasan sa loob ng 30 days ay sa loob ng 30 days 389,000 ang monthly approximately yung 389,000 ang monthly in total as earned. Grabe, oh. Ang suma total, ang isang taon niya is 4.67 million. Grabe, eh. Iangat mo, ayan, oh. Ayan, oh, naglalakad, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Siyempre, pag tinuwad mo, ano talaga yan? Iangat mo yung, ano, yung hose. Kaya nga, kung makikita nyo, ano, ang kanilang, ano, dapat talaga magtrabaho ng gusto ang mga salary grade 31 sa gobyerno. Pero makikita nyo, sila pang mga umaabuso sa katulad natin pag lumalapit tayo sa mga ahensya ng gobyerno na sumasahod ng ganito kalalaki. Sigurado ang salary nito, hindi lang ito, ano, no? Hindi lang ito hindi lang ito si Gadon na ganito sumasahod ng ganun kalaki sa gobyerno, no? Mayroon pa siguro mas malaki dito. Isipin mo, 12,700 a day. Grabe, no? Tapos ang masaklap pa nito, sabi nga dito, the report also revealed that Gadon compensation include 3.43 million in basic salary. Diba? 631,626 in bonuses. Laki. Hindi lang 4.6 million ang kanyang natatanggap every month, ano? In incentive, 317,224. In allowances, 265,000 in discretionary funds. Grabe, oh. Sa makatuwid, yung kanyang sinasahod na 389,000
Malinis ito. Malinis ito. Yung kanyang sinasahod na 12,700 per day. Hindi ito nagagalaw kasi mayroon siyang mga bonuses, allowances at saka yung yung discretionary funds na sinasabi dito. Grabe ano? Ganun kalulupit ang ganun kalupit ito si Gadon. Tapos pamura-mura lang sa pag maanuhan ng media, pamura-mura lang, mga ob-ob, mga ganyan na ano. Tapos ito pala lintik na ito. Dapat pala tayo ang magmura sa kanya eh. Tayo pala ang magmura sa kanya na dapat na siya pala dapat ang tawagin natin bobo. Alam niyo kung bakit? May nakita ba kayong May nakita ba kayong naging project nitong na ito? Larry Gadon na ito? Kasi kami bilang isang membro ng Urban Corps, never naming nakita na may binaba itong sa PCUP. Kasi po ang PCUP ay isa po yan sangay na ahensya ng gobyerno na under po ng Urban Corps, ang PCUP. Isa po yan, ang Urban Corps po, ang PCUP po kasi ay mga hawak niyan yung mga housing project, katulad ng mga halimbawa yung mga squatter na nakipag tie up sa national government kung saan namagitan yung PCUP under ng SIAPSE. Yan, yung SIAPSE po ay sangay ng gobyerno. Sila naman ang namamahala pagdating doon sa mga payment. Tapos ang PCUP, sila naman ang mga namamagitan, sila naman ang mga mahawak kung paano masitel yung lahat ng mga papilis ng mga homeowners katulad namin. Kaya nga nakakapagtaka, bakit wala man lang ito si Larry Gadon na never man namin na encounter na magsalita man ito sa magsalita man ito sa mga event na ginaganap kung saan involved ang mga urban poor, katulad ng PCUP. Ang makikita lang namin diyan mga direktor, mga lahat ng mga sa pamuno ng PCUP. Never namin ngayon ay alam ko nasa ngayon ng urban poor si dating ng Batangas. Iyon ang alam kong may hawak ng urban poor ngayon. Pero ito si Larry Gadon, ang hawak niyang ginawan lang ito ng alam ko ginawan lang ito ng posisyon ng administrasyon na ito para lang magkaroon ng posisyon. Kita nyo yan, isipin nyo, gumawa ang isang gobyerno ng isang ahensya na hindi malaman kung nasaan, hindi malaman kung anong ginagawa sa urban poor. Kasi nga, never namin itong natarap never namin itong nakita kung ano pa talaga ang hawak niya, kung ano pa talaga ang kasi ang ganda ng pangalan, ang ganda pa naman ng pangalan, Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Grabe advisor daw ito ng pero never namin ito nakita na magsalita tungkol dito sa mga project ng mga urban poor. Grabe wala namang yung pinangako na 1 million a year na housing project nasaan, di ba? Kasi kami as a private na lote kami, nakipag-tie up kami sa PCUP, tapos na kami sa SIAPSE para doon sa government subsidize, para kami ng government, under kami ng government, under ng kami HADSE, HLURB. Kumbaga may isang na may hawak sa amin. Iyon yung tinatawag namin na
Siapse. Yan. Kalimutan ko lang yung meaning ng siapse. Biruin mo itong ano na ito, no? Kung ikaw dapat ang isang advisor ng isang presidente, dapat maraming nagagawang presidente tungkol doon sa mga tawag nitong poverty elevation, kumbaga parang elevation paggagandahin yung ano ng maralitang Pilipino, yung mga pangkaraniwang manggagawa na walang mga sariling tirahan, ano. Kami naman talagang na-acquire namin yung isang private na lote sa pagkikipag-tie up ng national government at ng local government, no? Kasi ang ano po, ang HLURB at saka SIAPSI po ay under po yan ng national government, kaya national government. Pero po hindi iyan sa panahon ng administrasyon na ito. Panahon pa po ito ni panahon pa ito ni Iraq. Ngayon na ano lang kami itong panahon na ng Duterte administration na natanggap lang kami. Ayan, Body in Me official. Ayan, magandang hapon kay Body in Me. Kumusta? Ayan. Pinag-usapan namin pre yung mga kapirahan ba. Daming kapirahan, biruin mo ito si Larry Gadon, no? Ang sahod niya, ang salary niya ay 12,700 isang araw. Grabe ang lupit. Samantalang ang pangkaraniwan na pangkaraniwan na factory worker. Pangkaraniwan na nag-oopisina, magkano lang ang ano lang ang monthly niyan. Pinakamalaki na ang pag ikaw ay supervisor, pinakamalaki na yung 20,000 mo. No? Kung ikaw ay isang supervisor sa malaking kumpanya, mga 25 to 26 ang sahod mo. Grabe. Samantalang ito si Larry Gadon 12,700. Yung pangkaraniwang factory worker 645 lang, no? Tinalo pa. Ibig sabihin ang kapantay niya sa 12,000 mga 20 katao. 20 katao dapat ang nakikinabang nito no? Ginawan lang talaga ng paraan para lang makaano din, makakurot din sa pera ng taong bayan. Grabe talaga, lupit talaga nito ni Gadon. Sipin mo yan, nagkatanggal-tanggal, nakadispar na nakagawa pa rin ng paraan ng administrasyon ito para mabigyan ng magandang trabaho, para kumita ng limpak-limpak. Isipin niyo yan. Isipin niyo kung gaano karami itong na ito. Sa 12,700 sa isang araw, halos 20 katao ang makikinamag dapat na factory worker nito. Kasi 645 lang 700, isipin mo yun. Grabe, halos 20 katao nga. Sabihin na natin na 15 katao. 15 katao na lang, biruin mo. 15 katao ang nabigyan ng trabaho. Kaysa dito sa isa na ito, wala mang nagawa. Gumanda ba ang buhay ng mga mahihirap? Gumanda ba ang sitwasyon ng mga naninirahan sa mga urban area? Wala man. Yung 1 million na bahay kada taon, wala man natupad. Nako. Kaya kawawa talaga tayo pag mga ganito ang namumuno sa atin. Wala, lalong mababangkrap ang Pilipino. Kasi nga nasasayang ang pera ng mga wala namang katuturan. Isipin mo itong na ito, Larry Gadon na ito. Mayroon ng mga ahensya ng gobyerno, naandyan ang Urban Poor, naandyan ang SIAPSI. Bakit kailangan pang kumuha ng Kailangan pang kumuha ng mga ganitong klaseng advisor? Isipin mo yan, neighbor namin nga ito.
Never namin to nakita sa PCUP. Never namin to makita na salita man lang tungkol sa mga plano ng gobyerno, tungkol sa mga pabahay. Grabe ang lupit. Sipin mo yan, 2,700. Saan kukunin yan? Pangkaraniwang manggagawa. Ilang manggagawa ang mabawasan ng buwis para lang mabuo ang 5,700 nito. Tapos pakuya-kuya-kuy lang doon sa opisina ng DERCON. Di nga natin alam kung saan ang opisina nito. Kung lalapit tayo na hihingi ng tulong, di nga natin alam kung nasaan eh. Kung may opisina ba ito, wala. Grabe ang lupit. Biruhin mo yan, yung salary lang eh, approximately 189,000 monthly. Oh. In total 4.67 million in 2024. Sa loob ng isang taon, 4.67 million. Lintik na yan. Ilan kayang pabahay ang maano nito sa 4.67 million? Ilan kayang bahay nang mahihirap ang magawa nito? Sa 4.67 million. Di ba? Ilang pa bahay na mahihirap ang magagawa nito kung ito gamitin ito talaga sa ano? Kung gamitin ito ng tama? Biruin mo, isang tao lang nakikinabang, 4.67 million sa loob ng isang taon. Ilang bahay ang magagawa nito? Kung mapapansin nyo, ano? Kung makikita nyo itong ano, charity vlogger na pangalanan na natin na si Bal Santos Matubang, sa loob ng isang taon nakakapagawa siya ng at 3 bahay para doon sa mga naghihikaos nating kababayan. Sa mga sa mga sweldo niya yon sa kanyang YouTube channel. At saka tulong na rin ng ibang mga talagang diehard supporter na talagang makamasa, na sumusuporta, talagang todo suporta. Yung mga sobrang pera na nandoon sa ibang bansa, pinapadalhan sila bilang tulong sa paggawa ng mga bahay sa ating kababayan na walang-wala. Pero ito, tingnan mo ito, 4.67 million sa loob ng isang taon. Ilang bahay ang magagawa nito? Pero grabe kapalan na lang ng mukha talaga para lang kumita ng pera. No? Grabe ang ano nito. Grabe ang pahirap sa atin. Ilang manggagawa ang babawasan nito ng tax? Sa 12% araw-araw para mabuo yung sahod nito ni Larry Gadon na 12,700 sa isang araw. Di ba? Napakaraming babawasan na 12% na ba't mabuo lang ang sahod nito sa loob ng isang araw. Pero makikita nyo, never nating makita yan na magsalita tungkol sa kung paano mabigyan ng tamang pamumuhay ang ating mga naghihirap nating kababayan sa lalong-lalo na yung mga nakatira sa laylayan ng lipunan. Makikita nyo ang diyan, makikita nyo sa Manila. Sa Manila na lang. Yung mga estero doon na malalaki, puno ng squatter. Hindi ba nila nakikita yan? Nabubulag na yata. Grabe ang hirap ng Pilipino. Tapos ito, pakuya-kuya lang sa malamig na opisina. Hindi natin alam kung ano presidential advisor. Di dapat marami nang nagawa itong mga pabahay para sa mga urban poor. Tinalo pa nga yata sila ni Bal Santos Matubang. Si Bal Santos Matubang nakakapag-blessing siya ng 4 na bahay sa loob ng isang taon. Isipin mo ito, walang sahod ito sa gobyerno nagsasariling kayod sa kanyang YouTube channel para lang mapabahayan itong mga kababayan nating naghihirap sa laylayan ng lipunan. Pero ito,
Naghihikaw sila para makakuha ng posisyon, para makatulong sa pahirap sa bayan. Isipin nyo kung gaano kalaki yan sa 4.6 million. Sabihin na natin sa mga pangkaraniwang bahay, yung simentado lang na hero ang bubong, 300,000 makakagawa na maganda ng bahay yun. Makapanirahan na ng payapa yung isang pamilya. Pero mo sa 300,000, ilang bahay yun? Yung 4 na milyon. Ilang bahay ang magagawa nun? Napakaraming bahay yun. Sabihin na natin na 10 bahay. Ilang pamilya ang naano mo doon? Ilang pamilya ang na-survive mo doon sa tiyak na kapahamakan, lalong-lalo na pagdating ng mga pagbaha? Sabihin natin na 10 pamilya ang naiangat mo doon sa estero. Di ba? 10 pamilya ang naiahon mo, nailigtas mo doon sa tiyak na kapahamakan, doon sa mga nakatira sa estero, di ba? Pero anong ginawa? Ang ginawa, gumawa ng isang opisina, no? Presidential, ganda pa ng pangalan, no? Presidential Advisor on anong tawag nito? Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Di ba? Pero nasaan? Ay nako. Pag ganito ang mga namumuno, kuya-kuy lang sa loob ng opisina. Talagang masasabi ko yan kasi nakakasama ng loob. Isipin mo yan. Pinangako nila na 1 milyon pabahay sa loob ng isang taon, no? Naka3 taon na, di dapat may 3 milyon na. O kung 3 milyon, baka naubos na yung naubos na yung naubos na yung mga estero diyan sa yung mga nakatira diyan sa estero sa Manila. Di ba? Kasi dito sa amin sa Valenzuela, halos wala nang mga nakatira sa estero. Kasi nga kinuha lahat ng city government, nilagyan ng mga pabahay. O naubos lahat. Pero makikita nyo, hindi ito panahon ng administrasyon ito. Panahon pa ito ng panahon pa ito ni Gloria Arroyo. Panahon pa ito ni Pinoy. Kaya nga itong mga wala, bakit? Hindi ko sana yung pills eh. Anong bakit? Micro. Anong? Microwave? Hindi, micro pills. Kala ko microwave. Ilan? Isa ba? Ha? Isa ba? Wala pa siya. Nasa taas yata? Pasensya na kayo, may dumating na bisita. Ayan. Saan na tayo? Iyon ang ating iyon ang kinasasama ng loob ko. Kasi ako bilang opisyalis ng isang homeowners, under kami ng Urban 4, PCUP, SHAPSE. Yung SHAPSE po ay under ng HCURB. Ang PCUP po ay isang agency ng national government na hinahanap yung mga ganitong klaseng may mga organisasyon. Silang nag-organize kung paano mapa sa kanila yung kanilang
kung paano mapa sa kanila yung kanilang tinitirahan. Yan. Ayan po ang ano ng PCUP. Hinahanap nila yung mga organisasyon na ganito. Yung mga organisasyon na yung mga nakatira sa mga hindi kanilang sariling lupa, yan ang mga hinahanap nila. Ino-organize nila. Under din po yan ng national government. Pero po ito yung aming ano na ito ay na-process po ito panahon ni Gloria Arroyo hanggat kay Irap pa. Tapos napunta kay Gloria Arroyo, kay Pinoy, kay President Duterte. Yan, doon na gumanda yung aming itong samahan. Kumbaga na-take out, na-aproban ng national government nung panahon ni dating Pangulong Duterte. Yan. Kaya yung sinasabi na ito ni trabaho nito ni Gadon, aywan ko kung anong klaseng trabaho ano nito. No? Kasi kung titingnan natin talo pa nga ito ni talo pa ito ni Bal Santos Matubang. Yung isang charity vlogger na nakabase sa nakabase sa Camarines Norte. Biruin mo, si Bal Santos Matubang ay hindi siya kahit sa parte ng gobyerno. Hindi siya affiliated. Sariling sikap niya, pero makikita nyo. Nagpa-publishing siya ng pinakamababaan 3 bahay sa loob ng isang taon. Sipin niyo kung makikita nyo. Ito si Larry Gadon, kabaliktaran. Sumasahod ng 12,000 sa buwan. Hindi alam kung saan ang opisina. Hindi malaman kung anong pinapayo niya sa presidente. Pero ang lakas ng loob nito Ang lakas ng loob nito mantawag na bubo. Ngayon, sino ngayon ang hindi matalino? Di ba? Biruin mo, milyon-milyon. Bukod pa yung allowances. Laki yung niya ang compensation include 3.43 million in basic salary, 631,626 in bonuses, in incentive 317,224 in allowances and 265,000 in discretionary funds. Isipin mo ilang milyon pa ito. Nasa 1 milyon pa rin. Grabe 4.67 million. Isipin mo yun. Ilang bahay ang magagawa nito? Kung ibinadget lang ito doon sa ibinaba ito doon sa mga urban form, ilang bahay ang matutulungan ito? Grabe. Ilang pamilya ang maiaahon mo doon sa mga estero. Pero kita nyo, makikita nyo ang may mga dinidemolis, bibigyan 10,000. Diba? Parang ginawa lang na bata, na halimbawa, aagawin ko yung gustong-gusto mong laruan, bibigyan kita ng 1 kinde. Parang ganun lang para lang mapayapa ka. Hindi ka mag-alburuto. Ito ang 10,000 mo, kukunin ko yung tinitirahan mo, bahala ka sa buhay mo. Parang ganun lang. Diba? Pero ito, hindi nila maisip. Kung ginamit nila ito, ginasto nila ito sa mga pabahay, ilan ang maiaahaw nila sa tiyak na kapahamakan.
ilang manggagawa, ilang factory workers na maghapon kumakayod para lang kumikita ng 645. Ilang mga tindera sa mga mall maghapong nakatayo para lang makasahod ng 645. Babawasan na ng 3% ba may pasahod dito kay Larry Gadon. Diba? Ganon. Ganon kalupit mag-isip ang ating pamahalaan. Ganon kalupit mag-isip kung paano sayangin ang pera natin. Uy, naputok yan. Dito sa amin lang, sa barangay. Ang tao sobra-sobra na, hindi na malaman kung saan ilalagay. Kaya ang nangyayari, nagugulangan na yung tao, kanya-kanyang tago. Walang natitira, walang nagtatrabaho. Anong nangyari? Ang kalalabasan, palpak. Palpak. Kasi nakikita nila sa sobrang dami ng tao, wala nang matatrabaho yung iba. Nag-iisip na yung iba. Aba, bakit ako trabaho ng trabaho? Yung iba, palakad-lakad lang. Sumasahod din naman. O di nagugulangan na sila. Ngayon, wala nang natira doon sa nagtatrabaho. Hindi na nakapag-serbisyo sa bayan. Kasi nga, nagugulangan na sila mismo. Kasi nga, sa sobrang dami ng tao, nagugulangan na sila. Kanya-kanyang taguan na. Kasi nga, yung iba wala nang magawa ng trabaho Kasi nga, sa sobrang dami, ayun, naubos yung pundo ng barangay, walang nagawa. Walang naging serbisyo sa bayan. Ganon ang nangyayari nito. Oh. Ano silbi ni Larry Gadon? Never nga namin nakita itong magsalita doon sa Urban Poor. Oh. Wala pa nga 1 milyon yung natupad na yung pinangako ng presidente na 1 milyon na bahay kada taon Wala pa nga yatang 1 milyon, nakatatlong taon na. Maniniwala ang mga Pilipino pag gano'n ang nangyayari sa atin. Diba? Nasasayang ang pera ng wala. May pumunta dito. Ha? Hiningi yung pels. Nagsunog ako ng pader. Aray ko yun. Naghingi ng pels. Diba? Tulad niyan. Umakit sa pato. Ng aso. Naghingi ng pels ang isa. Dalawa yan, polis niya. Ay, isa lang binigay ko Dalawa yan. Hoy, malapit na naman pala tayo mag-1 oras. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Gusto ko lang i-promote yung aming Ubus man. gusto ko lang i-promote muna ang aming Ayaw magdali sa bahay. pag mayroon kayong mga mga tawag nito, pag mayroon kayong mga mga reunion, halimbawa may mga reunion kayo, pwede nyong i-type ang BMLLC. Mayroong Facebook page ang BMLLC at paggawa kayo doon ng mga t-shirt, halimbawa mga uniforme, pwede kayong paggawa doon. Halimbawa mga reunion kayo, uniforme nyo, pwede kayong magpagawa doon ng personalized na mga t-shirt. Ayan. Pag pumunta kayo doon sa Facebook page, i-ano nyo lang si Boss DTV at mabibigyan kayo doon ng magandang discount. Kasi po, pag halimbawa, mayroon kayong Paulets, good morning. Ay, si Paulets. Walang panty ito si Paulets.
Taga saan ka pa ulit? Ayan nga, ang pag gusto nyo magpagawa ng mga personalized na t-shirt, mabibigyan kayo ng napakagandang discount doon sa BMLLC. Ayan. I-type nyo lang ang Facebook page ng BMLLC at mag-inquire kayo doon na andon. Hanapin nyo lang si Ma'am Hilda. Ayan, i-ano nyo lang si Ma'am Hilda. Sabihin mo kay Ma'am Hilda na galing ako kay Boss DTV. Ayan, magme-message yan sa akin. Pag inukihan ko, mabibigyan ko kayo ng magandang discount. Ayan. At siyempre, pag gusto nyo naman, pag mga kayo naman ay YouTube channel Fanatics, ayan, pasyalan nyo rin ang Kaarating Plus One. Mayroon po dyan mga pag-games. Mayroon din yan pag gusto nyo ng games, tuwing Friday yan. Pag gusto nyo naman ng worship, yan, tuwing linggo naman yan. Puntahan nyo yan. Puntahan nyo dyan. Ayan. At siyempre, pag doon naman kayo sa BMLC, i-message nyo lang si Ma'am Hilda at mag-inquire kayo doon tungkol sa mga t-shirt. Sabihin nyo galing kayo kay Boss DTV. Magpapagawa kayo ng mga personalized na t-shirt. Ayan. Sabi nga nila, pag ibigay nyo lang kung anong gusto nyo, ang design, sila nang bahala doon. No? Sila nang bahala gumawa ng mga design. Mga pangalan, kung anong gusto nyo, mga logo. Halimbawa, may logo kayo, may samahan kayo, may logo na. Ipapasa nyo lang yan doon, bibigyan kayo ng magandang discount. Ayan. Sabihin nyo lang galing kami kay Boss DTV. Ayan. Pag inukihan ko yan, mas malaki. Alam nyo, no? Last December, nagpagawa ako nagpa-imprint na lang ako. Kasi, nabuo yung BMLLC ko yan. Binuo namin yan binuo namin ang BMLLC. Marso na po yan nabuo. Kaya may isang buwan pa lang yan ang operation. Kaya ngayon nangangapa pa kami sa mga customer. Kaya pag gusto nyo mga cycling, mga bedsheet, marami po dyan. Maraming mga klaseng yan. I-type nyo lang ang BMLLC yan. Nagla-live selling din po yan kami. Kaya sa tulong nyo, paggawa kayo ng mga personalized na t-shirt, halimbawa magre-reunion kami, naghahanap kayo ng gagawa ng t-shirt sa murang halaga. Ayan, maganda pa ang tila, no? Napakaganda pa ng tila na pero available pa lang puti, kulay puti. Zone yung mga color, mga may kulay na t-shirt, very soon na yun, parating na kasi yung makina, nakipag-tie up po kasi kami sa GCI. Yung GCI po ay Junior Chamber of Commerce International. Ayan. Yan ang aming partner. Kasama dyan yung DOST at saka DTI. Ang DTI po ay nakipag-meeting sa amin nung last Wednesday. Magbibigay sila sa amin ng mga design para makatulong sa mga mananahi namin. Magbibigay sila ng mga design katulad ng yung mga tarpaulin. Mayroon po doon, gusto nyo bumisita sa hub ng BMLLC, makikita nyo yan sa lumang barangay ng Mapulang Lupa. Hanapin nyo lang barangay hall, old barangay hall ng Mapulang Lupa. Nandoon po yung aming showroom, makikita nyo doon, marami po kaming products doon. Under po yan ng BMLLC. Yan. Pasyalan nyo lang po kung kayo malapit, nasa Malabon, nasa Valenzuela, may Kawayan. Malapit pa po kayo. Yung mga paligid lang dito, mga
paligid lang, halimbawa dito sa parting Novaliches, ayan. Makikita nyo dyan, makikita nyo doon sa showroom, maraming klase. Kung gusto nyo mag-reseller, ayan, kausapin nyo lang po yung aming ano doon, may treasurer po kami doon eh. Kausapin nyo lang kung paano paano mag-reseller. Ayan. Marami po yan doon. Kaya siyempre sa tulong ng DTI, nandyan po ang DTI ka-partner namin at saka DOST. Pag bababaan po kami ng DOST ng pundo, yung mga lahat ng klase na ng pang-printing, yung sa tarpaulin printing, ayan, magbababa po sa amin. Bababaan po kami ng pundo, kaya abang-abangan nyo, mas maraming siguro magla-live ako doon para pakikita ko sa inyo kung gaano karami na ang produkto ng BMLC. Marami pong salamat at sa pakikipagtulungan niya ng kasama pala dyan ang DSWD, GCI, yung Junior Chamber of Commerce International at DOST at saka DTI. Yan. 4 na ahensya po ng gobyerno ang aming kapartner dyan. Kasama na rin po ang local government ng Valenzuela. Kaya ayan, sa lahat ng mga kapartner, maraming salamat. Siyempre, ako yan, maraming panahon ang ginugon, maraming plano, maraming napanghinaan, siyempre. Pero hindi tayo magpapatalo dyan. Kasama po dyan. Kasama kong nag-isip, kasama kong nagbalangkas, kasamang pagpaplano dyan ang aming nanay-nanayan, kasi Mami Mercy Calunod. Kaya napakalaking bagay po na magkaroon ka ng magkaroon ba tayo ng mga kaibigan na marurunong, yung nakakapagbigay ng advice, yung mga magagandang advice pa. Nakakuha tayo ng magagandang ideya, kaya nakakabuo tayo ng magagandang mga kinalalabasan, pag magagandang mga ideya ang nakukuha natin. Hindi katulad ng iba na puro lang marites ang nakukuhang mga ideya. Ayun, yun lang. At siyempre, Ay, para may hirap. siyempre sa lahat ng mga gustong apel, yan, punta lang kayo dyan. Nandyan ang Facebook page. Ayan. Pag pumunta kayo doon, i-follow nyo na rin para dumami naman ang bagong bukas lang kasi yung Facebook page ng BMLC. Kaya sa ngayon nangangapa pa kami pagdating sa social media kasi walang humahawak eh. Ay ako naman hindi ko na pwedeng hawakan yun kasi nga may trabaho ako bukod doon. May trabaho pa ako dito sa homeowners. Marami na akong hinahawakan na trabaho. Mayroon pa akong isang NGO na hinahawakan. Kaya medyo hindi na talaga kakayanin sa oras. Kaya pinaubaya na namin yun sa aming mga nandoon. May secretary kami doon, may treasurer. Ang chairman of the board namin medyo busy na rin. Kaya yung presidente namin busy na rin, lalong-lalo na ako as vice president. Talagang busy talaga, kaya nga kinuha ko yung busy kasi busy. Ayan. Sa mga gusto ng personalize, punta lang kayo doon. At i-follow nyo na rin diretso ang Facebook page ng BMMLC. Pag gusto nyo magbisita, yung mga malalapit lang, halimbawa Kamanaba area, Caloocan, Malabon, Nabutas, ayan, may Kawayan, yung paligid lang ng Valenzuela. Hanapin nyo lang ang barangay Mapulang Lupa at hanapin nyo yung old barangay. Nandun po ang aming showroom. Ayan, makikita nyo yan doon. Pag magpagawa kayo doon ng t-shirt na kasama imprinta, napakamura, sinasabi ko sa inyo, talong-talo yung magpagawa kayo sa labas. Magpagawa kayo ng t-shirt, magkano na? Bibili pa lang kayo ng t-shirt, may gitsandaan na. Magpa-imprinta pa kayo, 125 pa, di
pumapatak ng 250. Oh. Pag dito kayo sa amin, wala pang 200 magpagawa. Pero sa ngayon, ang masasabi ko sa inyo ay ang available pa lang ay puting tila pa lang. Yung machine po kasi ng pang kalahatan ay under processing pa lang. Ano na siya, na approve na siya ng DOST. Ibig sabihin, ano na lang, puno na lang ang kailangan para ma-purchase. Kaya, ayan, walang ilaw yan. Hindi. Kaya nga, yan ang ano namin. Ito ang, ito lang ang matutulong ko pag ganitong nakalive ako. May promote ko na lang. Pag halimbawa, magpa-imprint na kayo doon, paggawa kayo ng personalized na uniforme, ayan, may pangalan. Sabi nga, you create, you imagine, we create. Kami ang gagawa. Imagine nyo yung gusto nyong maging tatak, kami ang gagawa doon. No? Kaya, sa lahat ng pupunta doon, sabihin nyo lang, nirecommend kayo ni Boss Dave TV. Yan, tatawag yan sa akin. Ayan. Pag sinabi kong go, malaki ang matitipid nyo, no? Basta masasabi ko sa inyo, wala pang 200. Basta kung may shipping fee, ay bahala na kayo doon kasi nakatipid na kayo ng kapakalaki, no? Yan lang ang ano ko. Yan lang ang ano ko sa inyo bago tayo magtapos, ano? Bago tayo magmarites, bago tayo mag ano doon kay Larry Gadon. Ay, si Larry Gadon na dagdag pahirap sa bayan. Yan lang bago tayo magtapos. At yan nga, sabi nga, kung tayo lang mapagmahal sa bayan, hindi mo maiisip na magnakaw sa kabanang bayan. Diba? Yun lang ang ating masasabi sa ngayon. Ayun, at magpapaalam na tayo. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumaan, sa lahat ng nag-join, sa lahat ng mga sumama. Ayan. Maraming salamat po sa nakikinig lang. Maraming salamat sa inyong lahat. At kay Mami Marcy Calonod, maraming salamat. Mega lang shout out po.